Kamusta mga kahuya at welcome back sa ating channel. Meron akong repair ngayon na Canon G2000. Tapos meron siyang error na support code B500. So according to Google, the B500 error is often caused by ink spills on your printer in Windows 10. The same applies to a full ink absorber or full waste ink counter to reset ink absorber. You may actually apply this quick fix to clear out many error codes that may appear when turning the printer on. So kung mapapansin natin dun sa error niya, highlight lang natin yung nakalagay na full waste ink counter. So kung based on my experience sa ganitong problema ng printer, may pagkakataon siya na nahit na niya yung counts ng print niya, kaya siya nagkaroon ng error. Kung mapapansin natin yung printer natin, meron siyang alternating blink dun sa orange at green light niya. So yun yung ang cause nito is yung printer natin ay na hit na niya yung pinakang target niya na print. So kailangan na daw siyang i-reset. So, try muna natin siyang i-reset. Hanap tayo ng program para sa kanya. Para pumasok siya sa service mode niya, kailangan natin ng ganitong procedure. So pindutin muna natin yung stop and then yung on off switch niya, and then bitawan natin yung or pindutin natin yung stop button ng 4 times without nang hindi tinatanggal yung on off switch natin. So pindutin natin yung stop button niya ng 4 na beses. So 1, 2, 3, 4, and then tanggalin natin sila sabay. Yan. So ngayon nasa service mode na yung ating G2000. Meron akong na-download na service tool version 3400. So click lang natin. And then meron dito nakalagay na clear ink counter and then ink absorber counter. So nakaset na siya sa 0. Ang unahin muna natin yung clear ink counter. So set natin, check natin kung ano mangyayari sa printer natin. And then yung ink absorber counter, set natin.